bago naman ang lahat, mga kapapang Ilocano, Tagalog, Bicolano, Maguindanao, ano pa ba? Mga Chino, mga Amerikano, mga lahat. Paano nasabi? Subscribe nyo naman. Pindutin nyo lang ang subscribe at para sa ganoon, manotify kayo dito sa kinakatit na video. Ayan, mga siyang mga Ilocano, alay batang ninyo. Ipagoto mo matao, ang sagpaminsan lang. Ayan, pindutin mo naman kahit pinsan lang ang subscribe. Ayan, salamat sa inyo. Total. Ay, dito na ang malubang dali. One hour later. Yo mga kasuwan, at muli na naman, andito naman ang inyong kapitapitagang kabagtitan, ang sirang Tornilyo, ang nino ni Warog, yung pangalan ko sa school live, Torkyo, social. Binabati natin lahat ng mga nagmamagandang gurang dyan, mga gurang na meron namang ngumitay paminsan-minsan. At yung mga may putok dyan na wala namang baril. At mga toging-poging mga baklitang chichesmes. Ayun. Welcome kalat kaya din sa aking mga paninda na kakaiba. At ayun, habang nagpaparami tayo mga kasawat na mga aking mga abangers sa ating mga sawat na kakabang benta, share nyo lang, share yan hanggang bukas ng good morning. share nyo para dumami tayo mga kasawat nang sa ganun marami ngayong makinabang sa aking kakaibang benta. Ayan mga kasawat. At sa mga walang jowa dyan, ay nako, wag nyo nang natupaging magkajuwa. Dahil ang juwa, pag masaya ka, nakadikit yan. Pag malungkot ka, nakatawa yan. Joke lang. Hindi lahat naman. Ayun, in fairness. Ayun. At sa mga kondyan, mga baklito dyan na nagpipilit lalaki, ay nako, basta alam mo na. Magpakatutukas. Ayun. Pero danin mo sa tama. Ayun. At ang ating mahalagang aking ibibigay sa inyo, ang aking bentang ibibigay sa inyo mga kasawat na mga abangers dito na mga viewers natin, mga kasawat. Ito na ala yung Ilocanong Batangas nyo naghalo-halo. Ayun, ito na ang ating benta, ang mahiwagang alaala ng nakaraan na hindi natin napapansin, nakala natin walang kwentang bagay, pero halos lahat ng natin ay napakalaga. Ito ay napakalagang bagay ang ating kakaibang benta ngayon, sapagkat ito ay hindi natin binibigyang halaga siguro, na walang halaga natin, pero hindi natin alam na ito ay naging malaking parte ng ating buhay. O, diba? Ayan. At atin lang yan, marami na tayo mga bangers na nanonood sa amin dito sa aking kinakatit na kwento. Ito na, sasabihin ko na sa inyo mga
mga baklitang poging-pogi. Oh my God! Mga bahay na suwabe. Suwabeng mangikil. Ito na ang ating kuwan. Ito na ang ating kakaibang benta ngayon. Chinelas! Dakilang chinelas! Ni Palalong. Ang dakilang chinelas ni Palalong. Ay, ito. David. Ito ay akala nyo lang ganito lang to. Na parang walang pero alam nyo ba na napakahalaga ng chinelas na to? Dahil Palalong, alam mo, kung hindi dahil sa chinelas na to, hindi ka nakaangat sa buhay. Dahil hindi dahil sa chinelas na to, alay! Alam mo bang nakarating ka sa ibang lugar dahil din sa chinelas na to? Saludoan kita. Hey! Nung wala ka pang sapatos, siyempre. Ayan, alam mo ba na chinelas na to? Naitamang landas mo, na pinalo ka ng tatak mo. Ang dahil sa chinelas na to ng pagpalo sa'yo, naitama mo ang mga alam mong tama na mali pala. Classroom may batas. Bawal lumabas. Ayan, at alam mo ba itong chinelas na to? Pinapakaingat-ingatan mo to dahil pag nakatapak ng tayo ito, nililinis mo pa. Ayan, di ba? O, tama ako. Tama. Ayan, mga Palalong. Mga Palalong na. Iyan, Palalong. Kasuwat Palalong. Alam mo ba, nilalang nyo lang yung chinelas na yan. Pero, itong chinelas na yan, kung wala yung chinelas na yan, baka nabuti ka na. Ayan. Alam mo, Palalong, ito ay, pag binili mo ito, pag minahin mo ito, itong chinelas na napakahalagang naging parte ng buhay mo, baka matuwa ka pa dahil merong previs sila. May previs pang bulbulgam. Meron pang bulbulgam yung chinelas na ating kakaibang benta. Sa bilbilgam na to ay naging parte rin ng buhay mo sapagkat meron sanang kukursunado sa'yo. Nakita mo may bilbilgam sa chinelas mo. Pumunta ka dun sa puso. Ayun, hindi ka tuloy nabangan. Tinanggal mo to sa puso, hindi ka nabangan. Walang nangyaring masama sa'yo. Kaya niligtas ka ng bilbilgam na yun. Alay, Palalong, kaya huwag mong mamalaitin ng mga bagay. Ayun, itong chinelas na to ay COVID na yan. Alam mo yung COVID to. Itong chinelas na to, mga kasuwat, alam mo Palalong, itong chinelas na to, napakalaga sa buhay mo to dahil nung hinabol ka ng aso, nung nangaroling ka, binalikan mo pa kahit delikadong buhay mo sa aso. Kaya napakalaga ng chinelas na to Palalong. Kaya i-mind mo na. Sa mga nag-aabang dyan, mag-mind na rin kaya. Baka maunahan ka ni Palalong. Ayan, yung chinelas na to ay napakalaga. Kaya huwag niyong lalangin ang chinelas. Bakit yan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Dahil kahit na yan ay lumapat sa puwit mo nun, yung meron ka lang yan ay ang laking pagbabago sa buhay mo. Sapagkat kung hindi ka pinalo ng chinelas na to, Paano masabi? Tinatanong ko nga, nagdodroga ka ba? Idaragtas niya ako para masigurado. baka ngayon siguro ang kwan mo ngayon, buhay mo ngayon, nandun ka ngayon sa Bilebit or not. Bilebid pala, Bilebid. Ayun. Kaya mind na mga sis, bilis-bilisan nyo na at medyo parang ulan na mga sis. Iman nyo na itong mahiwagang kakaibang benta natin na ikaw Palalong, ngayon ka pa nagko-comment, iman mo na to itong mahiwagang bentang chinelas natin para manamnam mo naman lang yung nakaraan. Ito ay alam nyo ba, meron ding parte itong chinelas na to, yung love life. O, diba? Dahil kung wala itong chinelas na to sa buhay mo, siguro wala din ang jowa mo. Bakit? Dahil ang chinelas na to
nung ikaw ay hinabol kasi nandun ka sa kwarto ng jowa mo. Hinabol ng tatay niya. Ay nako, naiwan mo tong chinelas na to. At dahil di chinelas na naiwan mo to, ayun, nagbalik ka sa bahay na yon at nakuha mo ang panahon para makausap mo ang magulang niya. Dahil kung walang chinelas na to na naiwan mo nung tumalong ka sa tawag dito, nung tumalong ka sa galba niyo, hero yung Tagalog. Sa galba nila pala. Nung tumalong ka sa galba nila, wala. Hindi mo siguro makakausap yung magulang ng yung cute at hindi kayo magkakatuluyan forever. Wala na, finish na. Kaya napakahalaga ng chinelas na to sapagkat lahat ng nangyari sa buhay mo naging parte ng chinelas. Ulitin ko pa ba? Huwag mong lalangin ng chinelas, mga kasuwat, sapagkat ang chinelas ang pag-asa ng hindi ko maituloy. Pag-asa ng bata. Dahil kapag batang ka at tinalo ka na ito, ay nako, mararating mo dahil lalo na pag binasibas ka nito, mararating mo. Pag yung hinabol ka nito, tapos ikaw papaluin ka at babatuin ka nito, basibas sa Ilocano, para sa mga Tagalog na hindi makaintindi. Ito, basibas, in Tagalog, babar. Ay, hindi pala babar. Ilocano pa rin yan. Bato. Ang bato pala bato matigas yun. Binato. Binatog. Ayun, ang gulo-gulo, kinakatait. Ayan. Kaya mga kasuwat. Ayan. Main nyo na. Ayun. Ayan. Si Palalong, nag-mine na. Sige, pwede pang mag-mine yung iba, may pares pa to. Tag-isa kayo. Ayun. At ito na naman muli ang ating benta, mga kasuwat. At nagkaroon na naman tayo ng panibagong pagsasama. Ang ni Kuwaro ay susunod-sunod sa inyo. At mag-offer lang kayo ng mga panibagong kakaibang benta na gusto nyo at ating ibibenta sa inyo. Ang sa ganon COVID na naman, nako, talo na. Nang sa ganon makakuha kayo ng mga malulupet na mga bagay na binebenta na hindi nyo makikita kahit sa grocery, kahit sa upholstery, kahit sa tawag dito, kahit saan kayo pumunta, kahit pa libutin nyo ang buong China. Gunggong! Ayun, hindi nyo makikita dahil ito ay kakaibang chinelas. Ayun, alam nyo mga kasuwat, lahat ng tao, mga people, hindi posibleng hindi kayo nagchichinelas. Dahil kapag lagi kayong nagsapatos, magbaho kayo. Magbahong pa nyo, kaya magchichinelas kayo. Ayun, mga kasawat na mga palalongs. Ayun, papadamihin natin si Palalongs para madami tayong bayan. Yung Palalong. Ayun, salamat sa iyong pag-mine, Palalong. Ating maiwagang benta na nagbibigay alaala sa ating buhay. Itong chinelas ni Palalong. Papangalanan na kitang chinelas ni Palalong. Ayun, at muli na naman po na tayo'y magpapaalam na naman sapagkat na-mine na naman po ang ating kakaibang benta. At sa muli po nating benta, sawat na benta, abang-abang lang po kayo mga kasawat. Para sa ganon, mag-iba't umangat ang ating buhay, magbenta ng kakaibang bagay, i-mine mo sis, nang ikaw ay maging baka, oo nga. Nang ikaw maging kakaiba din. Yan, papalan na ako.
Good morning, goodbye mga kasama.